Ang walang kabuluhang pangangatwiran nila ng masasama ay ganito. Balungkot at maikli ang buhay, sabi nila sa sarili, at wala ng lunas pagdating ng wakas ng buhay ng tao. Wala na rin patay na nakababalik. Magpakasawa tayo sa mamahaling alak at pabango at huwag paligtasin isa mang bulaklak sa panahon ng taksibol. Ipamamarali nilang makikilala nila ang Diyos at sinasabi sila'y anak ng Panginoon. Subukin natin sila dustahin at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Ngunit dahil sa pakana ng dyablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga nasa pailalim sa kanya. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. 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 Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may lalang ng langit at lupa, purihin ka, Panginoong Yahweh, ng buong puso ko at kaluluwa. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. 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 Pinupuri ko po ang inyong puso, isip, karunungan, banal na espiritu, banal na kapangyarihan, malinis na pangalan, malinis na kalooban, at sa walang hanggang ninyong kadakilaan. Ama, maghari nawa ang kapayapaan, kasaganahan, pagmamahalan, pagbibigayan, pagmamalasakit, pag-ibig at katarungan. Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may lalang ng langit at lupa, dagat at lahat ng mga nakikita natin at pati ang ating buhay. Mga isdang naglalakihan sa karagatan, mga hayop na kinakain sa kalupaan, mga gulay at prutas na nagbibigay sa atin ng kalakasan, mga puno at halamang gamot na ginawa ng Diyos, tinitimpla ito ng parmasyotika upang ipamahagi sa lahat na may karamdaman dito sa bayang Pilipinas at maging sa buong sanlibutan. O kay buti mo, Panginoong Yahweh, marapat lamang na kayo'y pasalamatan, kilalanin, paglingkuran,
at sambahin sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. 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 Maraming salamat po, Ama, sa magandang umaga. Maraming salamat po, Ama, sa lahat ng biyaya na ipinagkakaloob niyo sa amin dito sa bayang Pilipinas. Sa bayang Marilao, Meycauayan, Ilocos, Mindanao, Mindoro, Bicol, Metro Manila, at sa buong karatig, puok at sulok at gitna ng Pilipinas. Maraming salamat po, Ama, sa walang hanggang ninyong tipan sa akin. Napakasagana ng biyaya na buhat sa inyo, Ama. Maraming salamat. Sa karunungan, maraming salamat sa kalakasan, at sa lahat ng mga biyaya na ipinagkakaloob niyo sa amin at sa inyong anak. Bigyan niyo po sila ng masaganang habag at pagpapala ng lahat ng mga tao na halos sayad na at hirap na sa pamumuhay dito sa bayang Pilipinas. Ako'y nahahabag, Ama, sa mga taong katulad nila na ako rin ay ganun din ang pamumuhay. Gusto ko malasap nila ang kagandahan at biyaya na nagmumula sa inyo. Biyaya na ipinagkaloob nyo sa mga tao na ngayon ay kumikita at lumilikha ng lahat ng bagay na sa kanilang pagtatrabaho. Magkaroon nawa sila ng maraming biyaya at makapagtrabaho sila sa kanilang pamumuhay dahil hindi sila nakatapos ng pag-aaral. Puro paghihirap na lamang ang kanilang nadarama sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Buti pa ang mga OFW, bagamat mahirap ang kanilang kalagayan, idinadaos nila ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang mga anak, para kumita lamang ng pera sa ibang bansa upang malasap nila ang kasaganahan at maramyang pamumuhay. Ganon din sa ngayon, Ama, ang mga tao'y naghihirap. Tulungan niyo po sila, Ama, na tulad ko. Tulungan niyo po sila na makaraos sila sa pang-araw-araw na buhay at malasap nila ang kasaganan ng inyong biyaya na nagmumula sa inyo. Maraming salamat po, Ama, sa magandang umaga na ipinagkaloob niyo sa akin upang madama nila, Ama, ang kasaganahan, para malaman nila na kayo ay naririyan sa kanilang tabi at inaarugan niyo sila dahil sa kagandahan ng inyong kalooban. Maraming salamat po, Ama, sa aming mahal na Pangulong si Bongbong Marcos. Balutin niyo po siya ng baluti ng kaliwanagan. Baluti upang sa lahat sa pang-araw-araw na kanyang pamumuhay, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay
ang kanyang mga anak, ang kanyang asawa, ang kapatid niyang si Irene at si Amy at ang kanilang mga anak, at si Ginang Imelda Romualdez Marcos. Bigyan niyo po siya ng malakas na pangangatawan at kalusugan para sa kanyang anak na si Bongbong Marcos bilang isang presidente o hari ng bayang Pilipinas ay mamasdan at masubaybayan niya ang ginagawa ng kanyang anak. At kung kailan niya ipamamahagi ang biyaya na ipinangako ng kanyang ama na si Ferdinand Edrelin Marcos upang maganap na ang lahat ng bagay dito sa bayang Pilipinas. At malasap nila ang kaligayahan at kasaganahan na sa tulong niyo, Ama, nabalutin niyo po sila ng kaliwanagan. Sa lahat ng Pangulo ng aming bansa dito sa bayang Pilipinas, ang kanyang ama na si Ferdinand Edrelin Marcos, napakasarap mamuno, napakasarap mamahala dito sa bayang Pilipinas. Pati na ang kanyang anak na si Ferdinand Bongbong Marcos. Makikita ninyo ang ginagawa, ngunit sa mga taong bulag na hindi makita ang kagandahang loob ng Diyos na ginagawa ni Bongbong Marcos. Sila'y nagbubulag-bulagan dahil patay na patay sila sa ginagawa ng ating presidente na si Bongbong Marcos. Patay na patay sila sa inggit dahil hindi nila kayang gawin ang ginagawa ni Bongbong Marcos. Maging sa Senado, ang gulo-gulo nila para silang mga walang pinag-aralan. Para ba silang mga batang naglalaro sa plaza at hindi nakuha ang isang bagay na laruan ay agad-agad nagpupuputak at lumilikha ng kaguluhan. Ganon din sa Senado, para silang mga walang malay na hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ipinapakita pa nila sa madla ang ginagawa nila. Paano kayong gagalang ng mga taong na ang tingin sa inyo ay parang walang pinag-aralan? Magbago na kayo at magbalik sa ating Amang nasa langit. Magbalik loob kayo upang matuto kayo sa araw-araw na pamumuhay at sa inyong pamamahala ay lagi niyong tandaan na nakadilat ang ating Panginoon sa ginagawa ninyo kaguluhan diyan sa Senado. Para naman tayong mga walang pinag-aralan sa pinakikita niyong ugali. Kaya magbago na kayo at mag-iba na kayo ng isipan. Dahil bababa dito ang ating Panginoon at kakalusin na ang lahat ng mga upasala, mga gumagawa ng kaguluhan, mga nangangaluya, at lahat ng mga taong mamamatay tao. Gumagawa ng mga hindi makatarungan na batas.
at mga gumagawa at nagsasamantala sa kanilang kapwa. Hindi niya kayo patatawarin sapagkat ang lahat ng inyong ginagawa ay lihis sa kalooban ng Diyos. Kahit kayo makasalanan, pagbukal sa inyong isip at sa inyong puso at sa inyong kalooban na humingi ng tawad sa ating Amang nasa langit. Bukas ang pintuan ng Panginoon upang kayo ay patawarin sa lahat ng dinanas niyong kasamaan. Huwag kayong maging matigas ang ulo para na sa ganun ay kayo ay kanyang pagpalaan. Kayo ay kanyang tulungan sa lahat na mga ginagawa ng inyong anak dito sa ibabaw ng lupa. Pangulong Bongbong, buksan niyo ang biyaya. Kasama natin ang Diyos. Siya ang magsasaayos ng lahat ng ito. Hindi kayo nag-iisa sa gawain ito. Hindi niya kayo pababayaan. Pangulong Bongbong Marcos, patnubayan nawa kayo ng liwanag ng kapangyarihan ng Diyos at liliman niya kayo ng kanyang pagpapala. Ama, ako'y mananalangin sa bayang Pilipinas upang matamo namin ang tagumpay at pag-asa at biyaya na nagmumula sa inyo. Kayo lamang ang aming Diyos na magliligtas at magbibigay ng masaganang biyaya. Kayo ang lumalang ng langit at lupa, dagat at lahat ng mga nakikita namin at pati ang aming buhay. Maraming salamat po, Ama, sa maganda ninyong kalooban. Ama, mahal na mahal po namin kayo. Kayo ang aming Diyos ang maghahari sa bayang Pilipinas. Salamat po sa maganda ninyong kalooban at sa walang hanggang ninyong pag-ibig at pag-iingat sa amin. Salamat. Amen. Pinupuri ko po ang inyong puso, isip, karunungan. Banal na Espiritu, banal na kapangyarihan. Malinis na pangalan, malinis na kalooban, at sa walang hanggang ninyong kadakilaan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, in the power, in the glory, forever and ever. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine in the kingdom, in the power, in the glory, forever and ever. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan niyo, kayo nawa ang siyang maghari sa amin. Sundin nawa ang inyong kalooban dito sa lupa, tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa amin mga kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi layo niyo kami sa masama. Sapagkat sa inyo ang kaharian, kapangyarihan, at ang kapurihan magpasawalang hanggan. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan niyo. Kayo nawa ang siyang maghari sa amin. Sundin nawa ang inyong kalooban dito sa lupa, tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa amin mga kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi layo niyo kami sa masama. Sapagkat sa inyo ang kaharian, kapangyarihan, at ang kapurihan magpasawalang hanggan. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Ama namin na sa langit, sambahin nawa ang pangalan niyo. Kayo nawa ang siyang maghari sa amin. Sundin nawa ang inyong kalooban dito sa lupa, tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo kami sa amin mga kasalanan, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi layo niyo kami sa masama. Sapagkat sa inyo ang kaharian, kapangyarihan, at ang kapurihan magpasawalang hanggan. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine in the kingdom, in the power, in the glory, forever and ever. Amen.
Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, in the power, in the glory, forever and ever. Amen. Purihin si Yahweh, pagkat siya ay mabuti. Maraming salamat po, Ama, sa panalangin na may pasasalamat, sa pananalangin na may pasasalamat, sapagkat hangad ko ang pagtatagumpay. Hangad ko ang masaganang biyaya na ipinagkakaloob niyo sa amin dito sa bayang Pilipinas. Ako ay magpapahayag ng salita ng Diyos, ang karunungan ng ating Amang si Yahweh na nasa langit. Patnubayan niyo nawa ako, Ama, at pasaganahin niyo nawa ang kanilang pakikinig, sapagkat sila'y nasisilaw sa gawain ito. Sila'y nababagabag ang kanilang kalooban, sapagkat kayo ang nagsasalita, Ama. Ginagamit niyo lang ang aking mga labi upang maipahayag ang walang hanggang ninyong salita at mabiyayang karunungan na nagmumula sa inyo, aming Amang nasa langit. Ang pagpapahayag ng Diyos ay maliwanag na hindi kayang unawain ng tao. Sapagkat ngayon lang sila nakarinig ng ganitong pagpapahayag. Ama, napakabuti niyo sa akin at sa aming lahat. Kaya makakakita ang mga bulag, makakalakad ang mga pilay, makaririnig ang mga bingi, makapagsasalita ang mga pipi, sapagkat sila'y binulag mo para hindi sila makarinig at makakita. Mapuspos nawa tayo ng habag at kapayapaan at pagkalinga ng ating Amang si Yahweh na nasa langit. Siya ang ating Ama na paglilingkuran habang tayo'y nabubuhay at kung tayo'y sumakabilang buhay. Narito ang kanyang banal na salita, ang mabuting balita ng kaligtasan. Ipahayag ng aking mga labi ang karunungan ng Diyos upang inyong maunawaan at makilala ang ating dakilang lumikha, ang ating Amang si Yahweh na nasa langit. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay, kaya marapat lamang nating ipahayag ang kanyang kagandahang loob at paglikha ng buong langit
at buong lupa, buong karagatan at buo nating pagkatao ay nilikha niya sa pamamagitan ng kagandahang loob ng ating Amang si Yahweh na nasa langit. Nais ko ang kapayapaan, kasaganahan, pagmamahalan, pagbibigayan, pagmamalasakit, pag-ibig at katarungan. Ang may pandinig ay makinig. Masamang pag-iisip. Masamang pag-iisip. Ang walang kabuluhang pangangatwiran nila ng masasama ay ganito. Balungkot at maikli ang buhay, sabi nila sa sarili, at wala ng lunas pagdating ng wakas ng buhay ng tao. Wala na rin patay na nakababalik. Pagtigil ng pintig na yaon, ang katawang lupa ay babalik sa alabok at maglalaho ang espiritu sasama sa hangin nagdaraan. Ang buhay natin ay lumilipas na parang anino. Ang araw ng pagkamatay ay hindi maiiwasan. Nakatakda na iyon at wala nang makapagbabago. Pagkakataon lamang ang pagkasilang sa atin. Pagkatapos tayo papanaw at parang di isinilang. Ang hininga natin ay tulad lamang ng usok at ang isipan parang tilansik na mula sa pintig ng puso. Sa kalaunan, malilimutan ng ating pangalan pati ang mga nagawa. Papanaw ang buhay natin, parang balumbon ng mga ulap. Matutunaw na parang hamog sa init ng araw. Sabi pa rin nila, kaya nga magpakasawa tayo sa lahat ng bagay, gaya ng ginagawa natin noong tayo'y bata pa. At magpasasa tayo sa kagandahan ng sanlilikha. Magpakasawa tayo sa mamahaling alak at pabango at huwag paligtasin. Isa man sa mga bulaklak sa panahon ng tagsibol. Magsama-sama tayo sa ating pagdiriwang. Lahat ng dakoy iwanan natin ng may bakas na kasayahan. Pagkat ganyan ang buhay, ito'y ating karapatan. Ang pairali natin batas ay ang ating lakas, pagkat wala tayong mapapala sa pagiging mahina. Pitasin natin ang mga rosas bago malanta at isuksok sa buhok, habang sariwa pa at mabango. Sikilin natin ang mahihirap kahit na sila ay matuwid. Pahirapan natin ang mga babaeng balo. Huwag natin igalang maging matatanda. Tambangan natin ang mga taong matuwid pagkat hadlang sila sa ating mga balak. Ipinamumukha nila sa atin ang pagsuway sa kautusan. At sinasabing tayo'y nagkasala laban sa ating kaugalian. Ipamamarali nilang nakikilala nila ang Diyos at sinasabi sila'y anak ng Panginoon. Makita lang natin sila'y balisa na tayo pagkat kaiba ang gawain nila at pamumuhay. Tingnan natin kung ang salita nila'y magkakatotoo kung ano ang mangyayari sa kanila pagkamatay nila. Sila ang nagbibigay sa atin ng mga problema. Ang palagay nila sa atin ay mababang mababa at nandidiri sila sa ating gawain.
Sinasabi nilang kaligayahan ang wakas ng matuwid at ipinagmamagaling na sila'y anak ng Diyos. Kung ang mga matuwid ay anak nga ng Diyos, sila'y tutulungan niya at ililigtas sa mga kaaway. Subukin natin silang dustahin at pahirapan upang malaman natin kung hanggang saan ang kanilang kagandahang asal at kung hanggang kailan sila makatatagal. Iyon ang usapan ng masasama, ngunit sila'y nagkakamali pagkat binulag sila ng kanilang kasamaan. Pagkat ang tao hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Subukin nating ibingit sila sa kamatayan, yaman ang sabi nila ay iingatan sila ng Diyos. Hindi nila natalos ang lihim ng panukala ng Diyos, hindi sila umaasa sa gantimpala ng kabanalan. Hindi naisip ang magandang wakas ng malinis na pamumuhay, ngunit dahil sa pakana ng dyablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga nasa pailalim sa Kanya. Ang wika natin. Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, kalakasan, katarungan, pagmamahalan, pagmamalasakit at pagtatagumpay ngayon at magpakailanman. Amen. Maghari nawa ang kapayapaan dito sa bayong Pilipinas. Araw-araw mong ipahayag ang aking banal na salita upang ang lahat ng makakita sa gawain ito ay maligtas. Upang papurihan natin ang ating amang si Yahweh ng buong puso at kaluluwa. Salamat po. Amen. Ito ang gawain na may pasasalamat sa Diyos kung tayo'y mananalangin at hihingi sa banal niyang pangalan. Masasabi natin sa ating sarili at sa ating mga labi, maraming salamat po Ama sa maganda ninyong kalooban. Mga anak, mga kapatid, kung mananalangin tayo sa Diyos, sabihin natin sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Iwika natin sa ating mga labi ang 7 amin at manalangin tayo ng 3 Ama namin bago matulog at paggising na umaga, 4 na Ama namin. Kailangan may sound. Kailangan bukas ang ating puso, isip at kalooban upang dumaloy ang kanyang kapangyarihan. Kung karamdaman, kung anumang pagsubok ay agad niyang ipagkaloob sa inyo upang inyong mapagtagumpayan. Huwag kayong mahihiya sa ating Amang nasa langit sapagkat ang ginagawa ninyo ang nakalulugot sa kanyang harapan. Kaya mga kapatid, magulang, mga mahal na kaibigan, magbalik loob tayo sa ating Amang nasa langit. Sapagkat iyan ang ipinahayag ng inyong puso, isip at kalooban. Salamat po Ama sa maganda ninyong kalooban, patuloy po ninyong kahabagan at patawarin ang lahat ng tumatawag sa inyo sa banal na pangalan. Amang Yahweh, Ama ko, yan ang kanyang pangalan. Sa lahat ng nakakita ng bidyong ito, mag-like, comment, and share at mag-subscribe po tayo. Para ang susunod na video ay agad ninyong mapanood, i-share natin ito sa ating mga mahal na kaibigan. Kakilala sa ating mother, father, sister, and brother, upang sila man ay makasamba sa ating Diyos na buhay.
para ang pagpapala at biyaya sa loob ng inyong tahanan sumagana. Siksik liglig, umaapaw pa. Ito ang gawain na may pasasalamat sa Diyos. Halina kayo mga kapatid. Lumakad tayo sa liwanag na patungo sa ating Amang nasa langit, sapagkat Siya ang pinagmumulan ng lahat ng ating pangangailangan. Biyaya sa araw-araw, pag-asa, pagmamahal, kapatawaran, at katarungan, pag-ibig at pagtatagumpay ngayon at magpakailanman. Binabasbasan ko kayo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. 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 Ama, mahal na mahal po namin kayo. Kayo ang aming Diyos, ang maghahari sa bayang Pilipinas. Salamat po, Ama, sa maganda ninyong kalooban at sa walang hanggang ninyong pag-ibig at pag-iingat sa amin. Salamat po. Amen. Mapuspos nawa tayo ng habag at kapayapaan at pagkalinga ng ating Amang si Yahweh na nasa langit. Siya ang ating Ama na paglilingkuran habang tayo'y nabubuhay. At kung tayo'y sumakabilang buhay, narito ang kanyang banal na salita, ang mabuting balita ng kaligtasan. Buhay, una ngayon at magpakailanman. Maraming salamat po, Ama, sa magandang umaga, sapagkat natapos uli ang pagpapahayag ng walang hadlang sa gawain nito. Walang hadlang na makakamit nila at magtatagumpay sila sa pakikinig at pananampalataya at pagsamba sa inyong banal na pangalan, aming Amang nasa langit. Kaya mga kapatid, mga magulang, mga anak, sambahin natin ang ating Ama sa paraan na tayo'y makakapunta sa kanyang paanan. Sambahin natin siya sa pangalan, Espiritu at katotohanan. Pag nagawa nyo ang lahat ng mga bagay na ito at nanalangin kayo sa ating Amang nasa langit, alam nyo ba, napakalaki ng gantimpala na nakalaan sa inyo. Napakalaki ng gantimpala na nakalaan sa inyo. Tiyak na iyan ay makatatamo ninyo sa pamamagitan ng pakikinig ng mabuting balita ng ating Diyos dito sa bayang Pilipinas. Ginagamit niya ang aking mga labi upang maipahayag ang walang hanggang ninyong kagandahang loob. Upang maipahayag niya ang kagandahang loob, ang mabuting balita ng kaligtasan. Kung ang aking mga bibig ay nakapagpapahayag ng salita ng Diyos, gaano pa kaya kayo na mamuhay tayo sa biyaya ng ating Amang si Yahweh na nasa langit? Tayo na at lumapit tayo sa Diyos na may pagkahabag.
upang maunawaan natin ang batas ng Diyos, ang kanyang banal na salita, dito sa ibabaw ng lupa, upang huwag tayong pabayaan ng ating dakilang lumikha na siya lamang ang ating Diyos, una ngayon at magpakailanman. Maraming salamat po, Ama, sa magandang umaga. Basbasan niyo po ang gawain ito na may pasasalamat sa dakilang lumikha, ang aming Amang Siyawi na nasa langit. Sa inyo ang kapurihan, kadakilaan, pag-ibig at pagtatagumpay, ngayon, una ngayon at magpakailanman. Amen.